Okay, good morning po sa ating lahat. Doc Wilito, Kamusta po kayo? Sana malakas tayong lahat sa araw na to. So, okay naman tayo for the past few days. Tuloy-tuloy na yung paggaling natin. Ah, uh, marami nga nagtatanong eh. Di ba, Doc, dati sobra ka ng lala? Wala ka ng boses noon. Ang hina-hina mo na. Anong nangyari? Ang nangyari na na Singapore tayo yun na nangyari na Singapore. Kasi nga sa Pilipinas, talaga ang hirap talaga. Pagdating ko dito sa Singapore, ang dami ko nakitang pagbabago. Una-una, parang Pilipinas din dito. Ang daming nurses dito. Alam mo ko, ilang hundreds of thousands ang Pilipinos dito. At ang mga nurses nila dito, yung mga matatagal na yung mga 5 years, 10 years experience, 15 years experience. Sa Pilipinas, sa hospital ko doon, ang nurses natin, gano'n ba katagal experience? 2 years lang. 1 year, 2 years, abroad na agad. So, ang mga nag-aalaga sa mga kababayan natin sa Pilipinas na nurses, kung private ka man o public, ay yung may 1 2 years experience. Eh paano naman yun 1 to 2 years experience? Syempre hindi pa ganun kagaling. Tapos ang sweldo nila minimum wage lang. So sweldo nila palagay natin 17,000. Hirap sa pamasahe, hirap sa pera. Bago pa lang nurse, ipapaalaga mo sa katulad kung mahirap na case. Ay, mamatay talaga yung pasyente pag gano'n. Paano nga? Kula nga tayo. nag sa nurses natin. Dito, sweldo nila mga kung peso, siguro 120,000. Banda Pero tignan mo naman dito, 10 years experience. Kaya talaga pagtusok. swak pag-alaga ng mga line, ang gagagaling. Tapos, isa lang sinasabi ng mga nurses dito nung, mga, nung, na, nung andun pa ako sa hospital pag sa Pilipinas, hopeless case ka, pagdating mo dito sa Singapore, baka easy case ka lang. Baka easy case ka lang. Pag sa, pag sa Pilipinas, ganitong bukol, ah, wala na pag-asa yan, malabo na. Pag dito, kahit gaano kalaki ang bukol, meron silang paraan na magagawa. Meron pa nga sila ibang teknik na parang hindi na nga nagda-dialysis yung iba. Eh. So, laging ganun ang kwento. Laging ganun ang kwento. Wala tayong sinisiraan kahit kanino. Pero syempre, para magkaroon ng tunay na pagbabago, dapat alam natin yung tunay at hindi tunay. Ay, huwag tayo magsisinungaling. Kung ano yung tunay, yun na, yun na. Pa paano, paano tayo matututo, di ba? So, sa nurses pa lang, talo na tayo. Tapos, syempre, mga doctors nila dito, halos lahat trained abroad eh. libre na gobyerno nila dito pag magaling kang high school, college, ililibre ka ng gobyerno sa Stanford, sa Harvard, gobyerno magbabayad sa iyo. Ang kailangan mo lang mataas grade mo, libre ka na, relax ka na. Pag magaling ka, babalik ka dito sa Singapore kaya pinagkakaguluhan dito. May daming Pilipino dito dami dami dito tapos yung gamot ang gamot nila cute nga eh ganito tayo sa Pilipinas bukod sa walang gamot majority ng mga gamot ko wala po, wala po sa Pilipinas siguro sa mga sampung in injection sa akin baka apat lang ang meron yung lima hindi available baket eh Pilipinas maliit na bansa mahirap na bansa, maliit pa. Bakit maglalagay yung mga magagandang gamot doon? Eh, wala rin namang bibili. Siyempre, ilalagay ng mga drug company magagandang gamot nila sa Singapore, sa Hong Kong, yung mga mayayamang bansa na kaya bumili. ba? Diba? Let's say may produkto ka. Doon nilalagay sa magagandang lugar, doon sa mga malls. So, parang ganun. Kaya sa Pilipinas, yun ang problema. Kahit magaling doctors natin, eh, wala rin gamot na panlaban. Tapos pag dito sa atin, 'di ba, pag binigyan ka ng ka ka reseta, kailangan ano, uh, uh, bili ka bilika na sa Mercury, pila ka sa drugstore. Dito sila na magbibigay, nakabigay na eh. Yan, eh. naka-label na ganyan. Eh. Pag pag alis mo, bigay na agad lahat sa Para kang baby. Okay. Lahat nakabigay na, Nakapak na, nakapangalan mo na. Kaya kompleto lahat eh. Actually hindi ko na iniinom to. Hindi ko na iniinom to lahat eh. Dati lahat ito iniinom ko. Pero ngayon walang wala na ako iniinom eh. Yung sa liver, di ko na iniinom. Okay na liver ko. Pampaihi, di ko na rin iniinom. Tapos na ako doon. Itong potassium, minsan, minsan. So, halos wala na ako ininom ng gamot eh. Tsaka makita niyo yung kulay ko. Dati kulay abo na tayo eh. Dito siguro sa mahal ng injection eh, naayos na. So, malaking tulong, malaking ginhawa. ba diba, sabi ko sa 10 out of 10 yung pain ko. Dito halos. Halos di ko maramdaman eh. Siguro 1 out of 10 o oh, ano, di ko maramdaman. Pero syempre, namaya tayo kaya nagbe-build up tayo ng lakas natin. Okay? So, maraming cancer survivor merong nagsasabi, eh, Doc, ba't mo sinabi mamatay ka? Eh, tunay naman talaga mamatay na ako dun. Kahit dito, nung bago ako, nung nag-neutropenic uh, sepsis ako, muntik-muntik. Tingin ko lang, God's will eh. God's will mangyari sa akin yon para makita ko yung ganda dito, ma-apply natin sa Philippines. Gods will din siguro na gumaling dito. 'Di ba? Pero wala naman 100% sure, 'di ba? Kasi ako nagulat lang ako biglang 1 to 2 months ako biglang sabog eh, sa Kaya mahirap magsalita, hindi natin alam sino magkakasakit, Kaya Pray na lang natin about isa. So, maraming cancer survivors, 'di ba? Hindi lang naman ako o ibang tao. Huwag natin i-down may nabasa ako, tatakbo ka ba sa politika, terminally ill? Paano ako naging terminally ill? Ano terminally ill? ah, uh, ibig sabihin, binibigan mo ako ng taning, six months. Wala ako sinasabing six months. Baka pinapanood nyo, peke, fake news. Sa, sa, page ko, wala naman ako sinasabi. Baka pinapanood nyo yung mga libo-libong vlog na si Doc mamatay na, si Doc may taning na, si Doc Lisa na sa sebentero niya, clickbait yung. Lahat naman mga tao pinapatay nila doon kay si Enrile, ilang beses na nila pinatay. So, clickbait yun. Inuuto ka. Inuuto ka ng mga ibang vlogger. Huwag maniwala. So, hindi maganda tawaging terminally ill. Lalo na tulad ko. Kasi, alangan naman, na, alangan man pumunta ka dun sa isang ward na puro may cancer, sasabihin mo, lahat kayo mamatay. Walang ganun naman. Diba? Ah, kayo, hindi ko tineterminally ill. So, walang di Diba? Tingnan nyo kung malakas. Oh, kung malakas yung kandidato nyo, baka malakas magnakaw. Hindi natin masabi. Diba? Kung malakas naman magnakaw, de, hindi rin maganda. Healthy nga siya magnakaw. Ako, let's say 50%, 70%, hindi natin alam. Eh. Baka totally mature pa to. Eh. Diba? So, maganda dito. Next. ah uh, side effects. Actually, nasasanay na ako eh. Yung sabok na, naman, naman daw po kasi, tutubo din daw pag natapos. Siguro mga December, hopefully. I, I, don't know. Diba? Tapos yung diet ng cancer patients. Dati ang diet natin, syempre, pag walang sakit, bawas taba, bawas karne, yung tama lang. Pero pag cancer patients, ang turo sa akin ng doktor ko, ni Dr. Ang Peng Tiam, kumain daw ng kumain ng kumain. Hindi pwede yung normal kain na kanin, ulam, gulay, gatas. Hindi pwede ganun. Yung ganong kain, gawin mo tatlong doble. Basta kung, kung kaya mo kumain ng doble sa dati mong kinakain, bakit? Kasi meron ka pa pinapakain na isang ano eh, isang alien na magulo sa katawan mo. Kasi yung cancer mismo, kumakain din siya ng energy mo. Kinukuha niya yung glucose, kinukuha niya yung pagkain mo, kinukuha niya yung lakas mo. So dapat, so sobrahan mo yung kakainin mo talaga. Tapos babantayan mo yung timbang mo. Kaya kahit malakas ka kumain, pag yung timbang mo hindi tumataas, kulang ka pa rin. Kaya ako kain ako ng kain ngayon. Talagang kain, kain, kain. Yung eh, problema sa chemo, side effect, matigas ang dumi. So, kakain, pampalambot ng dumi ko. Nandiyan kanina eh, dufalak. Lactulose, prune juice, pwede. Gulay, pwede. Mas bawas yung kanin, damihan yung ulam, karne. Okay lang, pork chop, sinigang, kung ano gusto mong karne wala mo nang bawal ngayon. Kasi kailangan natin ngayon energy. Eh. Tsaka sa panlasa mo, kung gusto mo lechon, wala namang problema. Kung ano panlasa mo, kung ano makakain mo. Kasi nagbabago yung panlasa mo, depende sa chemo. So maraming cancer survivors, maraming breast cancer, colon cancer. Huwag natin masyado idadown yung ibang tao. Okay? Pasahin natin ng comment. Ignore the bashers. Oo nga eh. mo sila. Ah, you bashers. Ba't ko daw sinabi? Actually, sinabi ko, tunay naman eh. Nakaka-stress naman ng basher. Wala naman problema eh. Pero maganda nga. Nakita ko gano'n. Ngayon, ngayon, alam na natin. Yung pala yung cost. So, hindi na natin papansin eh. Di ba? Dati pinapansin pa natin eh. Kasi matigas talaga ulo nila. Kahit anong gawin mo. Kahit na gawin mo, wala kang panalo sa kanila eh. Kasi medyo nalilito pa sila. Sabi nga ni Jesus eh, please pray for them. Okay? Thank you so much sa lahat ng prayers nyo. Parang lumiliit na yung bukol. Tsaka makikita mo yung may sakit sa kulay. Noon na madilaw ako eh. Ito wala na ako. sa kamay ko? Although may signs ng chemo siya. May chemo signs sa dulo. Kasi matatapang yung gamot dito. Grabe Okay, so salamat po sa prayer, salamat sa lahat. Ang goal natin bakit patatakbo? tatakbo? <laughs> nyo narinig sinabi ni Doc Lisa kahapon sa interview ko sa 1PH. Sabi ni Doc Lisa, 'yang si Doc Willie, matigas ulo niyan. Sabi ni Doc Lisa, 'yang si Doc Willie, mas mahal pa niya ang bayan kaysa sa pamilya niya. Which is true. My God. Mas mahal pa niya yung bayan kaysa sa pamilya niya. Pamilya niya nahihirapan. Pamilya niya ayaw siya patakbuhin. Pamilya niya ayaw siya ipaalam yung sakit. Pero wala akong paki. Ako papaalam ko 100% tunay. Maraming politiko tinago ang sakit. Kahit si Senator Miriam, nung may sakit, tinaguri niya nung une. Siguro yan ang turo, ipakita malakas pakita magaling. Ayoko na peke. Pag malakas, malakas. Mahina, mahina. Noon mahina ako, pero ngayon malakas ako. Bukas? Hindi, na, hindi ko alam. Baka malakas ako. O baka yung basher na humina. baka yung basher na magkasakit ng malala. Hindi natin alam eh. We don't know what life is for eh. Pero feeling ko kasi God's will to eh. God's will magkasakit. God's will gumaling. God's will bumait ang mga tao, yun naman ang purpose natin. Eh. Para magkaroon tayo ng konting excitement, konting pagdarasal dito sa Pilipinas, hindi puro away-away na lang yung mga leader natin, nakakahiya. yan. Eh. Obviously, power lang naman pinag-aawayan. Eh. Naglalokohan lang tayo doon. Hindi naman tanga ang Pilipino. Hindi naman tanga ang Pilipino. Okay, salamat po. God bless po. Salamat. Uh, kung meron tayong mga topic na gusto nyo, sulat nyo lang, pag-usapan natin. Thank you.